Sana all. Sana all. Sana all. No big sound. Sana all. Hello mga bay, kumusta man taon mo diha mga bay? Nangaluya na ni mga trabahandi diri siya. Kuan trabahandi diri siya pintas. Diya mga putahe diri mga bay. Oh. Yan ni ngaon ni bay human agalon ang katabang na pud. Muscadol. Yes. Take muscadol. Wala lagi sa muskadol, hiningi ko nga yun sa bilang barangay. Kasuyo lang manok pre ya, ito manok pre. Para ma-exercise na yung pain. Exercise eh. Tanawang manok bay, walay bawas. Wala siya ka manok sus. Ginoo ko. Rabbit. Rabbit to nagkaon. Di api may salata diri. Banjer salad. Tapos Dito na ako mag-stay. ginger. Tara, okay tayo. Isang ano lang oras. Kitchen. Sara, isang oras. Sige, bitbitin na doon ang mga ano. Ito ang gulay. Hindi na tayo matulog sa kitchen. Mag-stay. Ay, di maganda. Di talaga kaya maayos. Saka itong macaroni with chicken. White pasta. Itong masbos. Turot na. Tapos itong tasrib. Kuha na, puro gulay na lang. Kung kanin walang bawas, yun na yung serve mamaya. Mga tinapay, wala na. Wala na ang patahi bay, mga untabay. Ito ara. Ito na. Kuha na. Lakdak na. Tulog na ako dito sa ilalim Bagsak. ng mesa. Sarah, where's lipan? I sleep down. I sit down. Sinilip din yung ilalim. The storage. Wala, I sit down. May ato, din ako sa storage. Sarah, mauna ka na sa taas. Susunod ako. Kahapon natulog ko, naka-apron pa. Pag akyat ko kahapon, sus, patay. Patay. Hilik ka agad, ay. Thank you, Lord. Hindi ko nga naramdaman, mahilik na rin si Sarah. Hindi mo na naramdaman. Hindi na. Pero sa unang una, hilik ka kaagad. Kasi ibig sabihin na una talaga ako. Yung una ka. Tulog ka Wala na kaagad. knockdown na ako. Kuya. Kuya. Buwa. Basta. Rest 1 hour. Go. Put your face here. Put there all. The food all. We wash later. After wash. 1, 2, 3. Okay na yung chay ni ano? Liki. Sarah. Go. Ayun na, hit. Need to rest 1 hour kay pag hindi tayo mag-rest, Sarah, wala, mabagal ang kilos natin. Dapat hindi naman natin buti ng ganong ulat na tugtating. Pero pag pa akong bulbul, yung pag-lunch ako, may bukas pa na naman. Hindi na tayo aabot mamaya, pero kasi may bulbul pa. Diyan tayo matatagalan. Parang yung bulbul pa rin. Pagbaba mo, bulbul ka na kaagad. Ako nang bahala. Ako nang bahala sa mahugasan. Bugno mahugasan sa ako. Kusina. Tara, di ba okay na yung room nila? Na ano mo na? Di dito natira mamaya. Oh, dali lang tayo dyan. Yung basahan, ano ko lang. Ikot ko lang. Mamahong, brushing. Ikot mo, banlaw. Ikot ko lang, tapos ugat na try na, drinkas lang yung tubig. Wala na ko yan. Or tapusin ko. Drain mo lang. Tapusin mo na. Ang isang ano lang, gano'n. Ay, ilatag mo na yung misa mo. Kaya na. Ulo. Kaya, bigaon na ba yung mga baso na yan, no? Yan ang baso nila. Ito yung jerjer ba? Sarap ipat niya sa basbos.
Mas busurot. But now see now. Ay, sayang ang salata eh. Kaya sa? Bilang karin naman na sara. Bilang karin mo man lang yan. Bilang karin mo lang yun. Madikit siya dahil sa ano. No, food, remove all. Then let's go. Put all table, put. Huwag lang ito masagi, ano? Ay, batay ka dyan, sir. Ilagay mo doon sa safety na place. Diyan lang muna. Yan. Ito mga to, di na to. Bukas. Mamaya. Galaw ka ba? Hindi. Mamaya. Ito kainin natin ito lahat. Oo. May mga ano pa? Madorte. May mga kanin-kanin pa? Yung tablet eh. Sarap. Tablet. Ako din yung tablet. You don't have paper. Just pain body. Tablet din. Pang kaso. Ganyan din ako nakaraan. Clodrex. Inuman ko yung Clodrex. Need rest. Wala na eh. Kailangan natin kasing pahinga kahit isang araw lang eh. Once a week. Wala eh. Wala talaga. Kahit nga may araw ng labas. Trabaho ka pa rin. Kailangan mo pa silang lutuan. Bago umalis, kailangan mo pang maglinis. Pwede namang bukas. Tapos ang kinainisan ko, lutuan mo sila. Hindi naman kainin. Kaya nag-order di ang mga buang. Kapoy-kapoy lang yung pag-ayaw. Pwede dali ni mong luto. Hanggang ko makalakaw na dahil makagawas. Nawa di ka una. Huwag siya, may dua man sila eh. Dua. Basag trip. Ano tapon na yun? Sayang yung salata, ang sarap. Tapon na yun. Ano mo, ang sarap. Ng tasrib sarap. Gulay, ano pa kasarap. Ano yun? Kung wala na, ibigay sa tagaman yung sana. Sayang. Hindi na na. You eat bread with sauce? India people? Bread with sauce? Sauce. Kalas. Bismillah. No, one by one. Before kalat din. Sino lagay ng kandila dyan sa? Ikaw? Ikaw? Lagay ng kandila? Yung malaki? Ang misa? Yung binigay ko kay Latipa? Yung sabihin, pumasok ko siya dito? Kumakain kayo? Ay, Wala. hindi. Paano yan? Ano sabi? Katayin daw? Bukas na yung katayin. Yung bukas sa Friday yan. Bukas na yan. Tama, Friday. Sayang kung tago to.
Yeah, hindi na magandang gamitin yung ano, ginamit ko. Ay, ano? Nandiyan na yung chatmate mo, Sal. Soulmate. Sana all. May soulmate. Ang asudaan ba? Apilang sa lata ba? Go. No, tell go. That straight go. Tell you go hamam. Sige na, go. Sige na. You tell you go hamam. If us. If madam us. Hamam. Go. Go. Ito, pahinga eh. Sama na yung amo nga di pa paula yun. Nabuang. Atas eh. Ako? Kala kayo? Sar, go. Ay, hindi pwede magkasunod kayo, Sarah. Isi. After 5 minutes, you. I Ay, told you. ano ito? Priya, Diyan I told you, go straight. No problem. Don't say, kasi nakatingin sa ano. Nakatingin kasi sa mukha ng amo niya eh. Huwag mo tingnan. Help, Sal. Bahala ka dia, Priya. Hindi ka makalusot sa imong amo. Magtakas kami ba sa amo namin? Magtakas mo. Magtanong gani, maghamam. Sarah, 3 minutes. Go. And then me. You will stay here. You will. Bahala ka. Now I go. You after. Sana. Sana. And then, di masiyo, Priya. Patay na ka. Penis na. Di na ka makasaka. Yan na, go race. Go straight. No like this. No, straight. Nandyan kasi mga amo. Nandyan amo tanan. Iya may anig pang nakas. Para makapahuway. Nakas na. Ang kusina, biyaan na mo. Hindi may paulay, wala may kusog. Ang lasa no. Dapo. Dapo yung puson diri. Sus, asa mga taklob. Ano yan? Puson pa imo. Na, kundi may mapahulay. Alo ya. Lamisa. Di na lamisa. Dahil lang kayong kapatong.